Alright, so positive day, Gilivers. This is Dr. Gigi from my Dean's Project. Magandang tanghali sa lahat ng Gilivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Kasi, nagpapadali ka, Doc. Isang announcement lang tayo. November 16, tuloy po tayo sa seminar natin, e-commerce business, on how to do your dropshipping business and Facebook advertising. And in the morning, salon and laundry business. So, meron tayong 4 speakers. I'm with Ma'am Joyce. So, message lang kayo kung gusto niyo na magpa-reserve ng slot. Kasi limited slot lang po tayo. That's November 16. Okay? Ang date ang tentative place natin is Marco Polo Hotel. Okay? Alright, ganito. Ngayon ay malapit na matapos ang October and November and December na. And I'm sure this coming November ay January, marami na naman sa atin na gagawa ng mga New Year's resolution yan. Ngayon parang naisip na natin, di ba? Meron tayong mga gustong simulan like magpunta sa gym, magpapayat, mag-travel, maipagkasundo sa ganun. So marami tayong gusto. And one of the things na tiyak ako, siguradong gagawin nyo is magkaroon kayo ng Ipon challenge, diba? So, mag-iipon kayo ng pera like mga ginagaya natin, 20 pesos a day, 50 pesos a day, 100 a day, every payday. So, walang masama po dyan. Yan ay isang habit na pwede mong gawin on how to start ng tamang pagmamanage ng yung pera. And ako I salute those people na nagsimula sa ganyan, okay? But the problem is, ang problema sa Ipon Challenge, una-una, nagiging ano tayo, ang tawag dito, ningas kugon, di ba? So, January, February, March, okay, so okay tayo. Pero pagdating na ng mga ilang buwan na nawawala na si Ipon Challenge, okay? Doon yung iba natatapos talaga, a year. Marami ako napapanood, narinig na testimony about that. So, that's okay. Congratulations. Pero, there is a certain percentage na hindi nila natatapos yung Ipon Challenge. Okay? Second, nag-iipon sila ng walang purpose. Di ba, minsan ipon ka lang ng ipon, walang purpose. Pag tinanong, para saan yan? Siguro pambili namin ng ganito. Siguro, we don't know our why. Di ba? Like kung sinasabi sa vlog natin, it's important for us to know our why, your reasons. So, marami nag-iipon, hindi naman alam kung para sa iniipon niya. Di ba? Maraming nag-alkansya, maraming nag-open ng passbook, para saan? Puro, sabi, pag may nangailangan, pang-emergency lahat yan, you mean to say. Okay? So, Ipon Challenge, dapat hiwalay doon ang emergency funds. Okay? Tandaan natin yan. Right? So, ano pa yung dahilan? Ano pa yung problema pag nag-Ipon Challenge tayo? Ang pangatlo ay, hindi, nagiging consistent tayo. Kaya na minsan, nagagastos din natin sa iba. Diba? Kasi nga hindi mo alam dahilan mo, hindi mo alam purpose mo. So, nangyayari, mid ng, thank you po, may sugar na po yan. Wala po. Okay, saan tayo ko na sugar? Can I have sugar? Thank you. So, thank you, sir. So, nangyayari, ginagagastos din natin. Napapambili ng ganito, nagpaparepair ng bahay. Kasi nga, hindi malinaw sa'yo yung dahilan bakit ka nag-Ipon Challenge. So, in other words, pagdating ng November, December, pag tinanong mo, lahat na nagsimula na nag-ipon, hindi lahat nakatapos. Okay? So, ang suggestion ko ngayon pa lang, bago dumating ang January, okay? Iwasan o if there is another challenge na gusto kong pagawa sa inyo, hindi Ipon Challenge. Dalawa. Okay? Dalawang challenge ang gusto kong pagawa sa iyo ngayon. Hindi na Ipon Challenge. Ano na natin yan? Level up our, anong tawag dito? Level up our dream. Level up your goal. Okay? So, hindi siya Ipon Challenge lang. Dalawa. Ang unang gusto ko ipa-challenge sa inyo. Okay? Ito yung una. Investment challenge. So, i-challenge mo yung sarili mo. Okay? So, i-level up. Instead of just saving your money, invest your money. That's the next level eh. Diba? Ang unang level, mag-ipon ka. Ang next level, mag-invest ka. Try to launch your investment this January. And, alam mo, sa buong family nyo siguro, thank you, sir. Thank you, sir. Lagyan ko lang sa buong family nyo siguro, baka ikaw lang mag-investment challenge. Diba? O sa mga kaibigan mo, tanungin mo sila, ano ang challenge nila? Puro diba? Ipon challenge. Kung meron kayong 10 magkakaibigan, lahat na yan nag-iipon, pero ikaw hindi, iba ka. Diba? Sabi mo sa kanila,
I'm investing. Yan. Di ba? Invest challenge. Dok, konti lang pera ko. Walang problema sa konti ang pera. Ang investment, kasi may mali tayong anong tawag dito wrong notion about investment. Nakala natin, pag nagbanggit tayo ng investment, ito na yung malaking halaga, 100,000, 200,000, 500,000, 1 million. Hindi po. Alam nyo ba, you can start your investment as low as 500 pesos only. As low as 500 pesos, kaya mong mag-invest. You just go to MP2, Pag-ibig MP2. Diba? So, 500 lang, pwede ka na mag-start na investment. Why don't you challenge yourself? Investment challenge. 500 a month sa Pag-ibig MP2. Diba? So, ano ang mangyayari doon? Ang pera mo, kikita siya. Hindi lang siya nandun sa alkansya. Hindi lang siya nasa sobre. Kikita siya na 8.11% per annum. Okay? At hindi mo pa siya pwedeng paggalaw-galawin, pakuha-kuha, pabasag-basag ng alkansya. Hindi pwede. Hindi pwede sa Pag-ibig MP2 yung magagat ng Pag-ibig office sa atin. Di ba? So, that's one challenge. Okay? Pag-ibig MP2. Second, na lagi ko sinasabi sa lahat ng mga G-Libres natin. Ako, suggestion ko, lahat ng tao meron dito, Sun Life 3-in-1. Okay? So, yes, yan sa nire-recommend natin. Or any other insurance company, okay lang din po yan. Meron kang isang insurance, life insurance, mas may kasama na siyang health and investment. So, magpa-compute kayo. I know someone, Sir Jason Solomon, dito yan sa Balanga, pero pwede niya kayong i-assist kahit isang bahagi ng Pilipinas kayo. Magpa-compute kayo na kaya nyo monthly. For example, I think meron silang 1,200. 1,200 na 3-in-1. So, i-challenge mo yung sarili mo. Investment challenge ko to, 1,200 a month ilalagay ko sa Sun Life. Diba? Wala silang tissue. Wala silang sorry, mamatay, salamat. Okay, so meron Sun Life 3, it's an investment challenge. Diba? I-challenge mo yung sarili mo. Sa lahat naman ng mga OFW natin, thank you ma'am, o kahit nasa ibang bansa, i-challenge mo na yung sarili mo. You join IMG Mutual Funds and IMG Kaiser. May health insurance ka na, meron pa siyang investment. Okay? So, it's a challenge. Di ba, mas nakaka-challenge yung nag-invest ka kasi nag-iipon ka. Right? So, at marami pa ibang investment. Real estate investment. I-challenge mo yung sarili mo. Kailangan itong 2020 makabili kang kahit kapirasong lupa lang na worth 200,000, 300,000. By the way, magsisimula na tayo ha. Pupuntahan ko na this week yung ating first real estate investment ni Doc G. Nakasama mga shareholder natin, investor natin sa mga G-Livers, okay? So, i-challenge mo yung sarili mo. Kasi may mga binibenta 100,000. I don't know, not sure 100 parang 200, 300. Yung bibiling ko nga parang 300 or 500 Dalawa kasi, I think dalawa sila. So, in a year or in 2 years, in a year, kalahati, mahulog-hulugan mo. Yung kalahati, next year naman. Di ba? Isn't it amazing na nakapag-start ka ng investment mo this year, 2020, instead of saving your money? Okay? So, and ang dahil pang investment, like, you go to co-op, magkano yung co-op? 2,800 when I started. Tapos monthly, pwedeng 1,000. Di ba? Challenge yourself. 1,000 a month. I go to co-op. Kikita ang pera mo ng from 7% to 14%. Yung sa akin po, LKBP. You go to LKBP, I highly recommend that 14%. 14% ang iyong, kinita ko last year. Alright? So, ano pa? You go to bank, other banks, UTI, UITF, ano pa ba? You go to, ang tawag dito, treasury bond and other investment. Okay? Basta, i-challenge mo yung sarili mo. You join one investment this year. Okay? So, kung ikaw ay OFW, ang number 1 na recommend natin, IMG Kaiser, okay? And mutual funds, right? Okay, that's the first challenge. Instead of Ipon challenge, investment challenge, okay? Second challenge mo, why don't you challenge yourself for this? Negosyo challenge. Diba? Negosyo challenge. Ang sarap niyang painggan, ang sarap niyang gawin kaysa sa Ipon challenge. Dok, malaking puhunan. Hindi po. Hindi ako naniniwala malaking puhunan. I have my overrun business. Ang dami nagsimula po sa akin na reseller for only 3,000 pesos. 3,000 lang. Di ba magbo-bonus ka no November 15? By the way, kapatid, malapit na yung bonus. So, malapit na mag-bonus, di ba? Kunin mo na yung 3,000 dyan. Mag-start ka na overrun business or kahit anong products na pwede kang mag-reseller. Di ba? So,
or punta ka ng Divisoria, punta ka ng Baclaran, magdala ka ng 5,000, so bumili ka ng any item, then reseller, di ba, negosyo challenge? Or makipag-business partner ka, o kung 5 kayo magkakaibigan, 10 kayo magkakaibigan sa office, magpatak-patak kayo ng tigo 1,000, you have 10,000, di ba? So, simulan nyo na. Anong negosyo? Ang pinakamadali ngayon, just to sell something. Hindi mo na kailangan muna ng physical store, basta you just sell. Di ba, sabi nga ni, ang tawag dito, Ty Lopez and Grant Cardone, sell something, di ba? Just sell something. Okay? Or produce your own product, o magpatatak ka ng t-shirt or anything, di ba? So, mas maganda ang negosyo challenge, kapatid. Alam mo, sabi nga ni Jim Rohn, it's what you become during the process. Kung ba, di ka magtagumpay sa first business mo, pero malaki ang tulong niya sa'yo. Mas nagiging creative ka, mas nagiging masipag ka. Diba? Kasi may negosyo ka, mas na ma-maximize mo yung time mo after work. Diba? Nakapag-work ka. Alam nyo, galing kami Singapore, diba? Just last week. Meron sila nung papunta kami sa Universal Studio, merong nakalagay doon, there is life after work. Diba? Naiwala ka doon, kapatid? There's life after work, no? Dok, wala eh. Pagod na ako. Lagyan mo ng life kasi, kapatid. Diba? Mabuhay ka. Si Dok ba? I mean, nabuhay ka sa office mo ng 8 hours. Paglabas mo, may buhay ka pa uli. Hindi yung parang wala ka ng buhay. There's life after work. So, ibig sabihin, you can still do something different. Diba? Sabi nga ni Jack Ma, what you do after work will determine your future. Diba? So, you work, yung first part ng buhay mo, ng araw mo, you work for certain people, for a company. And the next half of your life, after work, you work for yourself. Okay? That's doing your business. You challenge yourself now. Okay? Alright, so Gilibers, ayan yung gawin nyo. Highly recommend ni Doc G. Instead of Ipon challenge, mag-investment challenge ka, negosyo challenge. Doc, hindi ko alam kung paano. Hindi mo alam kung paano. Okay? So, I can help you. I can be your coach. Message ka lang sa akin. 0939-525-4311 or sa aking FB page, so for Gigi. So, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at umunlad natin buhay. Alright, so thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day, eh? Let's go, let's go.